11 ng Pebrero, Lunes, sa 5 linggo ng karaniwang panahon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Pagkatawid ni Jesus at ng kanyang mga alagad, dumating sila sa pampang ng Genesaret at doon nila isinadsad ang bangka. Paglunsad nila ng bangka, nakilala si Jesus ng mga taga-roon at patakbo nilang ipinamalita ito sa lupaing iyon. Kaya dinala nila ang mga may sakit na nasa higaan kung saan nila mabalita ang naroon siya. At saan man siya lumakad, sa mga nayon man o sa bayan o sa bukid, inilalagay nila sa mga liwasan ang mga may sakit at nakikiusap sa kanya na mahipo man lamang sana nila ang laylayan ng kanyang damit at gumaling ang lahat ng humipo rito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Kaya dinala nila ang mga may sakit na nasa higaan kung saan nila nabalita ang naroon siya. Kilalang kilala na ng mga tao si Jesus. Balitang balita na ang kakayahan niyang gumawa ng mga himalang partikular na ang magpagaling ng mga may sakit at magpalayas ng demonyo. Kung saan naroon ang anak ng Diyos, totoo namang nagkakaroon ng katugunan ang mga pangangailangan ng mga tao, ang pangangailangan nila sa totoo, mabuti at maganda. Sa madaling salita, ang likas nilang pangangailangan ay paghahangad sa kaganapan ng kanilang pag-iral sa mundo. Matutunto ng pangangailangan ito noong unang-una pa nang likhain ng Diyos ang lahat ng bagay na mabuti. Ibig sabihin, ganap o perpekto. Ang mga pagpapagaling ni Jesus sa mga may sakit ay tanda ng pagsisimula ng pagliligtas ng Diyos sa katauhan ng kanyang anak sa pamamagitan ng pagpapanumbalik sa orihinal na kaganapan ng lahat ng nilikhang mga bagay, higit sa lahat, ang tao. Pagsasagawa, anong karamdaman, kakulangan o kahinaan mo ang kinakailangan mong ihingi sa Diyos ng katugunan? Sa pagtanggap mo ng karunungan sa pangangailangan mo, maging katulong ka rin sana ng Diyos sa pagtugon sa pangangailangan ng iyong kapwa.